Okay. Good afternoon, everyone. Hello, dear buyers. Ayan, for today's video, sagutin natin yung tanong ng isang nag-PM sa akin. Okay, actually, sa Facebook siya nag-PM or sa akin messenger. And then, ang tanong niya, ah uh, paano kung halimbawa ngayon pa lang siya mag, uh, magsisimula na mag-post or magtinda doon sa mga online platform natin like Shopee, Lazada, and TikTok? Required na rin ba uh, mag-comply sa tinatawag natin business permit at tax compliance. Okay. So, to answer this, uh, lahat po ay required na kaya bago ka pa lang or dati ka nang nasa platform, required na po talaga na i-register ng ating mga business. So, hindi po tatanggapin ng mga platform na to kung hindi ka pa registered sa, doon, sa kanila para ikaw ay ma payag mo kapag tinda. So, ang mangyayari kasi just in case na na tanggapin ka ni platform, hindi hindi hininga ng requirements, pwedeng sila ang balikan ng BIR. So, syempre hindi naman sila papayag na mangyari 'yun sa kanila. Kaya naman talagang sisiguraduhin nila na lahat ng seller na nasa online platform nito ay lahat ay business registered at talagang nagko comply sa tax. So, yun yung ngayong bagong procedure. Kaya dapat kung interesado kang magtinda, ayun, i-comply mo na yung visa. Ah, uh, process mo na yung business registration mo para nang sa ganun, dire-diretso na siya kapag ikaw ay nasa platform na. Okay? So, syempre, mas maganda rin po na manood din kayo ng iba, iba pang mga videos tungkol dito para mas magkaroon din kayo ng ideas. Kasi ako, uh, nanonood din ako eh. Nag-aaral din ako uh, nag-check ako kung ano yung mga bagong updates. Kasi nga, bago pa lang ako sa tinatawag nating business registration and tax compliance. Yun po. Medyo nakakaba, medyo nakakatakot. Kasi first time, syempre alam naman natin na kapag nasa BIR na tayo, Uh, kailangan lahat ng documentation tama, yung sa bookkeeping natin tama, pero pag-aralan natin, kung afford natin siguro na magkaroon ng bookkeeper, yan, mag-hire tayo. Pero kung hindi naman, yan, sa katulad ko na hindi naman ganun kalaki pa yung business ko, talagang nag-aaral ako. And then, may mga group page akong uh, sinalihan regarding sa tax compliance para na sa ganun. Yung mga question nila doon at yung mga sagot po ng mga members, pwede ko rin reviewin at balikan. Kasi baka mamaya isa doon yung ma-experience ko kapag ako na yung nasa part na ganun. Yan. So, maraming salamat sa inyong panunod. Sana nakatulong at sana din po lahat po tayo as online sellers mag-comply na. Salamat po.